calcium at lysine. Tulong para kumapaglaban habang ready sa paglaki. Hindi ko kaya magpagabot. Hindi ka talagang ito na dito. Kasi hindi mo maalala. Maraming salamat po ngayon ako. Pwede mong pahabain yung buhay kakatulong. The access to healthcare and the quality of healthcare should always be better. Number 9 sa balota. Age can't stop me from being my ultimate. Myra Ultimate with astaxanthin, 6,000 times more powerful than vitamin C. Now nothing can hold me back. Myra Ultimate. Astaxanthin helps with anti-aging. 6,000 times more powerful than vitamin C. Helps promote youthful-looking skin, reduce wrinkles, and fake age spots. That's the power of astaxanthin. Myra Ultimate. Next situation. Hindi kami iniwan, hindi kami pinabayaan. Tuloy-tuloy ang tulong, hanggang kami nakaahon. Si kami ang anak Villarreal, tumutulong sa mahirap. Si kami ang anak Villarreal, katuwang sa kabuhayan. Kami ang Villar, tatak Villar, itatak sa utak, number 66. Pagdating na si Mama, malinis na ba lahat? Yung banyo na naman! Han, mababad ko pa sa bleach. Comex dapat! Tanggal ang stains and germs dahil sa Big Formula. Linis na? Galing ba talaga mahal? Comex, unstoppable. Uulan na! Uulan na ng kotse sa Playtime! Come followers, mas mga naming coaching pamimigay. Share na nasa pamilya at tropa. Follow ang FB page ni Playtime at maglaro na. 100 cars, 1 epic giveaway. Uulan na! Uulan na ng kotse sa Playtime! Come followers, mas mga naming coaching pamimigay. Share na nasa pamilya at tropa. Follow ang FB page ni Playtime at maglaro na. 100 cars, 1 epic giveaway. 30 years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Ang paglumabo ng mata dito. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Stop staring. Connecting with you, Dad. Love your eyes. Huwag ka na pa! Ubay sa kainan, perfecto na yan. Round 2. Mountain Dew, 6 months ang lasansya. Sarap mag-road trip. Sobrang sakit. Flanax na. Flanax Diesel will cause your pain. You can. Inchan Gamer, good evening. Where are you from? I'm from Philippines. Thank you for coming. 8 million in the house. Good evening. Inchan Gamer. I will visit your channel. So this is you.
So this is your video, my live stream video. 3 major kill. What are you doing? You're welcome. Oh, you're from India. Thank you, friend. You know Indian language? No, I don't have, I don't know what Indian language is. Please teach me how. Ano nga mga langwahe ang mga Indian pa? Ha? Teach me how, Indian gamer. What can you say about the Philippines? Translate it to Indian. Translate it to India. Translate it in your language. What can you say about Philippines? Tayo ang maswerte na nagkaibigan natin. 7 million in the house. Good evening. Comment daw. Dumalopat ako. Ibang-iba na talaga ang buhay ni Tatlon. Kaya ang buhay natin mag-iba na rin. Kaya ito talaga natin. Nagkikaibigan natin sa tanggol. Dahil kasama lang natin sa lahat ng away at sa kulungan. Ngayon, kasama lang natin yan sa lahat ng sarap ng buhay. O, kaya pa natin yung susunod ang ulan. Saan nagdala sa atin sa magandang buhay na to? Tama. Magiging ito na ang buhay. Kailangan ng taga, sipag. Kailangan matalas ng Diyos. You have to be wise. Yan lang ang buhay niyo. Pinapalaan ko siya nga. Ituloan ako kung paano. Nag-bye-bye na siya. Okay, bye-bye my friend, Indian gamer. Thank you for coming. Uy, may patos ka na, malabot lunes. Daw na naman na. Lahat sila, magmula kay Don Gustavo, ako ang nagbibigay sa kanila ng pera sa kanilang kampanya. Kaya sila nanalo sa mga eleksyon. Ang ibig sabihin, tayo po pinansin nila.
Kayo ang gumagastos sa kampanya niya. Uy, ikaw naman talaga, di ba? Karamihan sa mga politiko na, hindi mga pinansyal businessman. Para hindi malaking gastos sila. Ay, kapag nanalo sila, Playing, Boss Bell. mga negosyante na mumuhunan sa mga politiko. Kaya lang ginagawa nila. Kumuhangin ako siya. Hawak natin sila sa leeg. Lahat ng gusto natin dapat sundin nila. Dahil kung hindi, at magalit tayo, hindi sila mananalo sa susunod na ito. At ibigin mo sa ginawa mo kanina kay Congressman Ginito. Hindi ka natatakot. Hindi ka basta-basta. Kumapalan ka. Lalo na, nakita mo sa kanila. Ayun, isa kang Montenegro. Wala naman po ang pinakatakutan. Lalo na kapag nasa tama ako. Pero naisip ko po yung sinabi niyo kanina. Dapat kaibiganin sila. Dahil mga Ano oras? Hmm? Ano oras? Eric. Ha? Hindi. Wala ka na sila kasi lahat natin kuhato. Magkaroon na ako na dito na dito naman po lantawan sa Palawan. Tungkol sa kapatid mo, mas marami akong maaalala kung mabubuksan natin ang records sa master list. Nakuha mo na impormasyon na kailangan mo. Ang problema. Kumuhangin ako na siya. Mga tawa, hindi siya ko kumakatot. Good day for a date. Bad day for a day. Makadandruff yan. Head and Shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders.
Hello, Boss Bell. Dan, ay, now playing pala. Now playing, Boss Bell.
Sir Jer, good evening. Salamat. Salamat sa pagkari. Ma'am Jean, good evening. Ay, nag-live na lang ako, Ma'am Jean. Kahit na hanggang 9:30 lang. Thank you so much, Ma'am Jean. Boss Bell, now playing. Sir Jer, play kita uli, ha? Bigyan kita jacket. Arlene T, thank you. Ma'am Jean, alis naman kami bukas ng umaga. Hindi na muna ako mag-join bukas sa live. Mag-play naman ako sa gabi. Kasi may pinaprocess kami sa sa city, sa Bacolod City. May pinaprocess kami. So busy. Boss Bell, thank you sa paharang. Now playing, Boss Bell. Dito ako sa Ginataang Bilo-Bilo. It's me, Rakitera. Good evening. Thank you so much. Pus G, good evening. Salamat sa inyo. Baby Bear, salamat sa paharang. Alam nyo kanina, Ma'am Jean, Ma'am Lynn, Boss Bell, umalis ako maaga pa, 5 a.m. Pero nagising ako 4. Tapos, umuwi ako 7 o'clock na ng gabi. Ang biyahe from dito sa amin, sa lugar namin, to Bacolod City, 3 hours. So, sakit-sakit sa ulo, ang init. Ang init sa city. Tapos, papasok ka sa aircon. Oo, nakakapagod, Ma'am Jean. Kaya lang, wala kang magawa. Tapos bukas, alis naman kami. So, pasensyahan niyo muna ako, ha. Alis naman kami, maaga pa. Balik naman kami agad sa siguro mga hapon na. Nakakapagod, Ma'am Jean. Pero carry pa Mag-play lang ako sa inyo, Ma'am Jean, ha.
Sana maaga pa matapos para makauwi kami maaga pa. Kasi 3 hours ang travel namin. Papunta sa Bacolod, pagbalik, another 3 hours. Isang opisina lang puntahan mo. Hindi ka na makapagpasyal sa downtown. Uwi agad kasi naghahabol ka ng masasakyan. Yung namin, last trip, 7 o'clock ng gabi. Kanina, nakasakay ako 4 o'clock ng hapon. Nakarating ako dito 7 o'clock sa bahay. So, naabutan ko pa ang live mo, Ma'am Jean. Umalis ako kanina 5 o'clock ng umaga. Nagpahatid lang ako sa bangga, sa waiting shed. Dumating ang bus mga quarter to 5. Quarter to 5. Thank you, Ma'am Jean. Oo, bom. Nandito kasi kami sa kabundukan. Nandito kami sa kabundukan na nakatira. Kaya ang layo-layo namin sa syudad. Ay, nako. So, okay lang yan. Masarap mamuhay sa bukid. Preska ang hangin. Preska ang gulay. Sahog na lang ang kulang. Kaya lang, pahirapan kapag pumunta ka ng syudad. Ako nga kaninang umaga, pinagalitan ako ng isang driver ng motorbike. Kasi hindi pa dapat ako tatawid. Tumawid na ako, Ma'am Jean, Ma'am Lynn. Kasi naghahabol ako ng numero. Kasi first come, first serve. Kung mahuli ka, sa pinaka-last ka nga number. hindi ko na pinansin na mayroong traffic light. Nag-go na. Tumawid naman ako. Tumawid na ako. Nakapagharak-hak ako. Hindi naman ako law-abiding citizen nito. Nag-violate ako ng traffic rule. Ay, nako. Ang sabi ng driver, sabi ng driver ng motorbike, umawid na, hindi pa sana tatawid. Oo. Muntik na lang, Ma'am Lynn. Diyos ko mio. Para lang makahabol ng numero ba? Tapos, nubating ako doon. Number 17 ako. Mayroong pang maaga pa 4 a.m. Nakapila na. Diyos ko mio.
Pero ang open ng office is 8 o'clock ng umaga. Diyos ko, nakakapagod kanina. Oy. Harak-hak ako nang tumawid na ako, Ma'am Lynn. O nasagasaan ako, walang, ay nako, mali ko talaga. Diyos ko, Mio. Hindi ko na uulitin yun, Ma'am Lynn. Diyos ko, nakakahiya. Ay, hindi ko na na-mind na mayroon. Naka-go na. Tumawid ako. Diyos ko, Mio. Ika number 17 ako. Alam nyo, anong oras ako na-cater sa counter. 1 o'clock ng hapon. And mga quarter to 2 na. Diyos ko, ang haba-haba ng pila. Ang sabi ko sa maintenance ng office, ang sakit-sakit ng ulo ko. Malamig. Doon ako pumunta malapit sa door. Kasi ang lamig-lamig ng aircon. Ang sabi niya, pahinaan natin, ma'am, ha? Pero ano na yun? Mga quarter to 3 na ng hapon. Diyos ko. Kung hindi ko lang kailangan yung transaction ko kanina, uuwi na ako kasi aga ka pa umalis, 4 o'clock ka gising, and then mag-travel ka pa, and then na-cater ka, quarter to 2 na, Diyos ko, ng hapon. Tapos natanggap ko ang transaction ko, mga past 3 na, agad-agad, hindi na ako kumain ng lunch, kasi kapag alis ka, masapawan yung numero mo. Mahuli naman ako. So, kailangan ko ma-early kasi, gabi, ilang oras na lang. Tapos, pahirapan kasi yung bus namin dito, papunta sa amin. Papuntang Canlaon City. Diyos ko, Mio. Tawa-tawa ka, Ma'am Jean. Diyos ko, pasaway. Oo pa. Parang hindi ako law-abiding citizen kanina. Diyos ko, Mio. Para lang makahabol pa, hindi ko na mind na go na pala. Ang iniisip ko na nahahabulin ko yung numero. Nang dumating ko, may nauna na pala sa akin. 4 o'clock pa ng umaga, nakapila na. Diyos ko, ika-17 ako. Diyos ko, Mio. Kung hindi ko lang kailangan, umalis na ako kanina, maaga pa. Sakit-sakit sa ulo. Niisip mo, anong oras ka i-cater. And then, labas ka, magpa-Xerox ka. Then, ang init-init. Tapos, pasok ka sa aircon. Diyos ko, purya, ubo lang. Tapos, kaninang umaga, ang nasakyan ko na bus, aircon. Nung umuwi, ang pray ko, na on the way ako sa terminal ng series, pauwi, sabi ko, sana hindi aircon yung sakyanan ko. Diyos ko, ang naka-standby, aircon na naman. Ay, Diyos ko. Galing ka sa init, punta ka naman sa malamig. Diyos ko, purya, ubo. Yun ang pinaka-hate ko, na galing ka sa mainit, punta ka ng aircon, mamala lang yung likod mo sa aircon. Diyos ko, Mio. Na-konsensya ako na guilty din ako sa ginawa ko kanina, Ma'am Jean, Ma'am Lynn, Busbel. Diyos ko. Kung nasagasaan ako, walang sisihin kundi ang sarili ko. Oo, Ma'am Lynn. Oo, Ma'am Jean.
Pinaka-hate ko talaga nung pupunta ka sa labas, super init. Tapos punta ka sa aircon, dry lang yung likod mo sa aircon. So, yon, sabi ng maintenance, pahinaan natin ng aircon, ma'am. Kasi malamig na. Tapos, gutom pa ako, Ma'am Jean. Kasi hindi na ako kumain. Nung mga 10:30 kanina, lumabas ako. Sabi ko sa guard, kain muna ako ng breakfast ha. So, ang na-cater nila, number 8 pa lang. Nung pumasok ako ulit tapos ng breakfast, 10 pa lang nakatao ang na-cater nila. Diyos ko, may 7 pa. Number 17 ako. Alam nyo, after pa 1 hour, nag-11 ang na-cater nila. Diyos ko, ang bagal-bagal. Pero 2 teller na yun. 2 teller na. Diyos ko. Ang bagal-bagal talaga. So, wala akong magawa. Kundi hintayin lang. Then, pumunta ako sa likod. Nagsabi ako sa guardia na ang lamig-lamig, guard. Ang lamig-lamig. So, yun, narinig ng maintenance. So, yung aircon. From 17 to 14 na lang. Ay, Diyos ko. Oo nga, Ma'am Jean. Ayoko nang ulitin yon. Ayoko na. Sa kahabol ng numero, hindi na na-mind. Na-go na pala. Ay, Diyos ko mio. A world that transcends our limitations, moving us to limitless possibilities with smooth and flawless. So bukas, alis na naman kami ni Habi. Pupunta ulit kami sa Bacolod. So, hindi ko na uulitin. At saka, nandyan si Habi mag-guide sa akin. Ay, nako. Ibang transaction naman yan bukas eh. Hindi na kami maghabol ng numero. So, maghinay-hinay na kami bukas. So, kung tatawid din kami bukas, nandun si Habi. Siya yung guide ko. Parang manuling murato na ba ko nga ilang weeks na hindi ako nakapunta sa syudad. Hindi, kasi nandoon ako kaina sa adrenaline rush na tinatawag. May hinahabol ako, kaya ko ginawa yon. Hindi naman ako manuling murato. After sa to, nandun ako sa office kanina sa transactionan ko. Doon ako nakaharak-hak. Diyos ko mio, bakit ko ginawa yun? Ay, napakabad naman ako. Pero wala naman nakakilala doon sa akin. Nung tumawid ako. Swerte lang. Hindi ako nasagasaan. Nakakahiya. Oo, bantayan niya ako. Hala, nako, Ma'am Lynn, Ma'am Jean, Busbel. Parang nag-uumpisa na. Papasok na. Sinisipon na ako. Diyos ko. Grabe ang init dyan ba sa Maynila? Ilang temperature ba? Ang heat index dyan. 33 to 18, now it's 40 to 33. So basically, since halftime, it's been 16 to 7 in favor of Team
TNT. So TNT's outside guns are kind of lining up. Oo nga, Ma'am Jean, wala akong ano dito, wala akong gamot dito sa ano, sa sipon. Bukas na. But ewan ko lang, i-check ko mo kung mayroon. That's just a smart play right there by Ronde. Go right into the chest of the shot blocker. That always moves them back. Kaya lang, bukas na ako iinom kung mayroon. Kasi empty na yung tiyan ko. Kanina pa ako kumain. Aw! Ito mayroon pa pala. Newsep. Bukas na. May newsep ako dito, Ma'am Jean. Meron din ako vitamin C dito. Potency. Maganda itong potency. Sugar free. Mura lang. 7 pesos yung isa. Kaya lang, Diyos ko, yung appetite mo sa pagkain, grabe. Parang lagi kang nagkikrave. Meron din ako, marami akong gamot dito sa maintenance ko sa high blood. May Parex. Marami. Meron pa din akong mga amoxicillin. Yan. May newsep ako dito, Ma'am Jean. May Vigorline din ako pero hindi ako uminom. Laxative to. Kung na-constipate ka, ito yung inumin mo. Pero mayroon akong iniinom na kung busog ba, after mo nang kumain, uminom ka ng Biofit. Maganda to. Pang slim daw. Pero sa akin naman, lagi akong umiinom nito ng Biofit, pero taba naman ako ng taba. Kasi itong iniinom ko na vitamin C, yung potency, itong nagpataba sa akin. Lagi akong nagkikrave. Bukas na, Ma'am Jean, bukas na ako uminom nito ng Newsep kasi empty na yung tiyan ko. Kanina pa ako kumain. Tapos kanina, nung lumabas ako sa office, 3:45 na. Yun pa ako kumain ng lunch. Oo, pampagana sa pagkain yung potency, Ma'am Jean. Makulimlim dito. May areas na makulimlim, yung umuulan. Sa ibang lugar naman, mainit. Sana mag-umpisa yung festa dito sa amin sa Banwa, sa bayan bukas up to March 25. So sana makulimlim lang, hindi super init ba kasi kawawa yung may festival kami dito, kawawa yung mga dancers. May entry kada barangay. So may street dancing sila, so kawawa yung mga bata. Yung yung anong hinablos sa Tagalog. Anong hinablos sa Tagalog pa? Pamangkin, hindi na namin pinasali sa dancer sa Hinuptanan Festival ang tawag dito sa amin, yung festival namin kasi
May livestock yard kami dito. Ito ang pinakamalaking livestock yard dito sa sa 5th District ng Negros Occidental. So, tinawag na Hinuptanan Festival. So, yun ang ang tawag. So, sumusuot sila ng mga costumes ng mga animals. Sana maaga pa kami umuwi bukas para maka-join kami sa inyo sa live. Pero kung hindi, basta magpalipad ako sa inyo bukas o di kaya sa Lunes. Wala tayong live sa Sunday. So, either bukas ng gabi, Ma'am Jean, Ma'am Lynn, Busbel, or sa Monday na lang ako magpalipad sa inyo. Kasi marami na akong utang. Hindi ako sumasali, especially Ma'am Lynn, Ma'am Jean, kasi nasa oras ng uwian na yung schedule at tapos dumating ako ng gabi, ilang minutos lang ang join ko, Ma'am Jean, sa live mo. Oo, kawawa. Kasi ang pamangkin ko hindi na namin pinasali sa sa dancers. Kasi lagi siyang lipong. Lipong. Ano nga yung lipong sa Tagalog pa? Wala na malay. Oo, nawala ng malay. Nawala ng malay lagi yung pamangkin ko. You're welcome, Ma'am Chi. Ma'am Bibi Bear, Ma'am Chin. No worries, dahil only ang saya with TNT's Parang nabdyspepsia ako. Bloated ako ngayon. Puno ng hangin. Messenger. Only TikTok. Kasi na-stress ako kanina. Only Chikahan. Saka hihintay kung kailan matapos ang transaction ko kanina. Kaina, kung nagwala siya number, naglakad siya sa province, pabalik ya, layo ng iya nga number, wala siya cater ya. Wala siya cater sa pinaka-last siya. So instead na early pa siya tani, naglakat man siya. Two-point game. Scotty. Sends it over to Aguilar. Chapman against Anna. Chapman. Shake free of the defense. Over the hard for Chapman Aguilar. That's just a prototypical up and under right here. Move, move. Turn around. Pick up. Go under. Take the hook with the arm. That puts some air into the sails of Ginebra's fortunes. Bonus free throw here for Chapman. And rims out to turn it over to Vega. Gio and Vince over at the TV huddle. Coach Hawk wasting no time drawing up plays for both ends of the floor. On the offensive end, there was emphasis on making sure Balag liko, Blas Alisares, ayun. this open
Salisares. Ano? Yung kigan ko sa driver sa motorbike. Kaya nagdabok ko nga go, nakaina. Abay ka nagdabok ka na hindi pa gani. Pasaway dito. Pagtabo ko, kaya mo ito din. Pagutuyutoy ko kadlaw. Pagutuyutoy ko kadlaw. Eh, laba ng pila dito. Layo pa nakita ko. Naglaba, naglapila. Wala. May taga sa gaya ka ina. Una-una. Siya alas 4 plus ang ano. Sang kagawon. Tapos ang umpisa nga tagay. Alas 8. Abi mo na-cater siya. Mga alas 10 na pasado. Nakatapos na siguro mga alas 12 pasado to ay. Bigyan siya nga damdam. Nga kung sa bagay, hindi na siya sako na Friday na gani ah. Ang likawan mo lang mag-transaction mga end of the month. Pero kung mga first week of the month, kag 15 up to 20, hindi nagawa din si. Okay na yun, ito siya kayo na transaction kaya. Two-point game. This is going to send Jacob Alonso to the free throw line. So Coach Chakray electing to go a little bit of small. Really, it's just RHJ as his big, and he's got Stingray, Boboy, Aptana, Kamutin. These are all guys that are 6'1" to about 6'4". They're going to go against Joppa, who's 6'9". Brownlee, who's about 6'5". Alonso is about 6'5", 6'4". So the height advantage definitely on the side of Barangay Ginebra. Let's see what happens here. 4-point lead in favor of Ginebra. RHJ working on Alonso. Loses the rock, picked up by Chapman. Bodies on the floor. And they're going to say he kicked the ball. Chapman did, so ball will go back to the white shirts. Again, every single call gets put under the microscope. Now, as to all plays from here on out, it's free throws, turnovers, all super important. So 14 seconds of the shot clock here for TNT. Alvin. Now we go with Dean. Boss Bell, nasa 12 video na ako mo, Boss Bell. Next Ma'am Jean, next Ma'am Lynn, pag natapos ko na ang live ko sa isang cellphone. Dayon si Boss G. Kahit na iyan ko lang, tampay ko lang. Tampay ko lang kay Boss G. You're welcome, Ma'am Jean. Alonso looking for a teammate. Here's Chapman against Comantin. 6 seconds to shoot. Chapman on the floor. You see the size. May bisita kami, may mga GMA young artist dito sa highlights namin sa Fiesta sa Bayan sa 25. Then yung magpabanda si Kong from Mindanao, yung couple na ewan ko kung narinig nyo yan, si Don Pitok. Mag-asawa sila. You're welcome, Boss Bell. Lakat ato pa, Marcus. Nung last year, sila ni
ano, last 2 years, no? Husband ni Julina Magdangal, sila ang nagbanda dito sa amin. Sila yung nag-live band. 23 points for him on a guy who was never 100% sure to play this game. Oo. Three ball on the way. Back irons it. Rebound and hands up Lafana. And it's stolen there by Scotty Thompson. Tipped it over. Yeah. Maliit lang kasi yung bayan namin, pero tinatry ng mayor namin na maging maski paano masaya din yung mga people dito. Kasi malapit na eleksyon. Jonathan Aguilar using that height advantage over Glenn Comontier. And that's giving Ginebra an 8-point advantage. And after this basket, right here, Yan talaga kapag malapit na ang eleksyon, lahat gagawin 84-76 with 4:25 left to go. para makuha lang yung puso ng masa. Yes, yan talaga. Gagawin ang lahat. Ang tumatakbo na mayor yung incumbent at saka yung vice mayor. Ang vice mayor namin, tumatakbo na mayor, taga rito sa amin, taga rito sa lugar namin. Big data on a budget or worry-free on the internet. Get the smart Wi-Fi promos today. Balot kayo. Balot ma. Alam nyo nung 2019, pumunta dito si President Digong. Ewan nyo kung, ewan ko kung narinig nyo yung balita noon na isang batalyon ng military dito. Merong mga tangkidera dito sa Moises Padilla na pinatay yung kapatid at pamangkin ni Mayor ng Moises Padilla. Yung suspect, yung incumbent mayor dito. So, pumunta dito si si President Digong para silang dalawa kausapin. TNT needs to score here. Well, they did. Because it was after the foul. Look at this once again. Under duress. One side step. Kahit na dito sa barangay namin, mga almost 6 months sila dito, yung mga military, nandoon lang nakatambay sa plaza yung mga tangkidgera at sa mga pangalan sinasang ila sa lakyan sa una nga back-to-back pa? May mga sasakyan at tangkidgera ng mga military dito sa barangay namin na checkpoint. So, kampante naman yung tulog namin dito kasi binabantayan kami. 7 o'clock ng gabi, parang ghost barangay na kami. Wala nang mga tao except yung mga military dito nandun sa plaza. That's a good shot. He's getting the applause of his bench for saying, yeah, it's a good shot. Can't ask for much more. It's his ball. Jamie Malando is the story of the minute right now. 5 out of
7 from three-point land. 21 points. Brownlee. Through the scoop. No good. Ngaway din pupunta ni Mayor, ano wow, ng mga, ano ganun pa nawag, TNT peryahan, no? we approach the 3-minute mark. Ronnie's gonna take over. Oo. Instead of taking over, First time na fiesta sa bayan, walang mga laruan, mga peryahan ba? Yung Mga mga, motor cross to, yung mga kumayo. karera, karbaw, Oo. yung bakarbaw. Kaya lang binabawi ni Mayor maraming activities. Yung Carabao Racing, motocross, yung may mga pa-search pa. Marami silang mga activities. as it stands, it's 89-76. A simple 2 points for Amisi. 4 points in the ballgame, but that too put them up big. Maraming gimmick ngayon yung bayan kasi malapit na yung election. For Stingray. Let's see. If TNT gets a stop, they got a chance. They gotta get a stop. 11-point game. 4 to shoot. Brownlee on Leroy. Brownlee, 3 balls, no good. That almost went in too. So they got the stop. Let's see if TNT can capitalize. Nambata. Stingray. That would be 3 huge. balls. Short. Last video ko na to sa inyo, Boss Bell. You know Ginebra gonna try and milk this clock as much as they can. Sarap ng sopas ni Boss Bell. Boss Bell, ikaw ba nagluto o si Ma'am Jean? Si Ma'am Jean yata to nagluto eh. 4-point lead for Maverick. That's 7 points for him now. Man. Again, like I said, both teams have so many guys who can really get hot in a hurry. And right now, Maverick is one of those guys. If he makes this, he kind of puts it out of reach. There is a 4-point shot in the ball game. Yeah, you're right. That makes it different. But it doesn't look so good right now for TNT. And Justin Brownlee goes to the bench. 23. Anong oras na? Time check, 9:48 in the evening. JB. Tatapusin ko lang, Boss Bell. Kay Ma'am Jean naman. Dayon, sa kabila. Kay Ma'am Lynn at saka kay Boss G. 5 million views. Good evening. Hollis Jefferson only 14 points in the ball game. And only 4 points in the entire second half. Oh, and that's just a killer. They get the ball back, get to bleed that clock a little bit more. And actually, both teams have already pretty much emptied or used up their benches right now. So, A lot of subs in the ball game for both sides. As this final series looks like it's going to be tied at 2 games apiece. Done na po, Boss Bell. For Ginebra San Miguel. JD Malonzo playing the best game of the final so far. And drilling another 3-ball right there. and that, my friend, was the kiss of death. Kiss the crowd. That is a big, big shot once again from Jamie Malonzo. Ma'am Jean now playing. Harang agad. Gotta give it up for him. Holt started off everything, and now he gets another board. So, a team effort all around. A lot of the guys stepping up. Both teams with very deep benches, and they used them tonight. Justin Brownlee was playing facilitator mostly in the first half. In the second half, got his offense going despite the injury. And somehow, some way, found a way to play. And Barangay Ginebra San Miguel has tied the finals after this
score of 95-78. But what a performance by many players from the side of Ginebra. But of course, Justin Brownlee was the main gunner. Once again, the final score is 95-78. We are tied 2 games apiece. Balog kayo. Balog pa. Maraming salamat po. Ako. Salamat po. Wilfredo Buendia Rebellion. A world that transcends our limitations, moving us to limitless possibilities, with smooth acceleration to multiple destinations, all for a better tomorrow. Honda, transform the future. Ako, si Pacman. Ako si Pacman. Ako si Pacman. Ako si Mario Pagman Pacquiao. Dito sa Pilipinas, isa lang. Once again, the final score, Barangay Ginebra San Miguel 95, the TNT Tropang Gigas 78. And this ties the finals at 2 games apiece. What a game that this was for Ginebra. And of course, the player of the game was a player right there, Justin Brownlee. He almost Mag-end na po ako, Ma'am Jean, Boss Bell, Ma'am Lynn. Boss G, thank you so much para makapag-play ako sa inyo ha. Bye-bye everyone. Thank you so much.